Sa ibang balita mga idol, depektibo at baradong mga drainage system ang isa sa nakikitang dahilan ng agad na paghupa ng tubig baha sa ilang barangay sa Mangaldan ayon sa pagsusuri ng lokal na pamahalaan. Sa post-disaster inspection na isinagawa, walang maayos na daloy ng tubig lalo na sa mga mabababang lugar. Ilan sa mga ininspeksyon ay barangay ng Anolid, Alitaya, Bantayan, Bateng, Malabago, Nibaliw, Pugo, Salaan, Talugtog, Tebag at Gigilonen kabilang ang tulay sa bahagi ng Sitio Baybay, Bantayan. Rekomendasyon ng tinggapan na mapabilang sa flood mitigation projects ang tinukoy na drainage system. Patuloy naman na tinututukan ng tuluyang paghupa ng baha upang hindi makaapekto sa kalusugan ng mga residente. IFM News. IFM News. IFM News.